Okay guys, malakas Ralph. Magandang araw sa inyo lahat. Welcome again and welcome to my channel. This is your host, Paolo Garcez and family. Okay guys, pag-usapan naman natin ngayon ang usaping sahod. Paano ba nako-compute yung taxes natin sa sahod natin? Ito ang ating pag-uusapan ngayong sa vlog ko na to. Kayo ba ay nag-iisip bakit, paano nakuha yung tax sa sahod natin? Paano ba kinukompute ito? Madali lang to. Ituturo ko sa inyo kung paano ba nagko-compute. Kaya, i-ready nyo po yung ballpen at lapis ninyo. Ballpen at papel ninyo. Para at least, hindi po kayo mag-iisip at lagi magtatanong sa HR or accounting, paano nyo na-compute yung payroll taxes ko. Ito, i-discuss po natin. Para at least, kayo na po mismo ang magko-compute ng inyong taxes sa payroll ninyo. Okay, magsimula na tayo sa ating discussion sa vlog na ito kung paano ba kumputin yung tax natin pag tayo ay sumasahod na. Okay, let me remind you na we have a taxable exemption o yung hindi na po natin kailangan kumputin yung tax kapag kayo ay sumasahod ng 20,833 pesos. Ito ay tax exempt na po. No need to compute. Pero kapag ang inyong sahod ay lumagpas ng 20,834 up and above, so kailangan natin compute-in yung taxes nito. Okay, tara. Simulan na po natin ang pagko-compute nito. Okay guys, so simulan muna natin sa computation ng arawan or daily basis. Ipakita ko muna sa inyo yung table ng daily basis. Meron pong anim na kategory o yung anim na computation ang bagong tax table natin sa payroll. Ito ang number 1, ito yung 685 and below and 685 to 1,095. Then number 3 is 1,096 to 2,191. 2,192 to 5,478 to 21,917, then 21,918 na ba. So, pinapakita po lang dito na ang prescribed minimum withholding tax, ito po yung fix na babayaran na po natin every category sa 1 to 6 na to. So, from 1 is 0 to 0 pa rin, pero may 20% na po na kailangan po natin kumputin sa difference ng 685 against your daily salary or daily basis salary. Then, next number 3 is 82.19 ang fixed tax na natin na babayaran plus 25% over the compensation level. Number 4 is 356.16 plus 30% over compensation level. Then, number 5 is 1,342.47 plus 32% over compensation level. Then, number 6 is 21,918 pesos. 6,602.74 pesos ang fixed tax plus 35% over compensation table. Okay, mapunta na po tayo sa ating computation na daily basis. Ang daily basis, okay, ang net of payroll, ito po ay deduction na po ng SSS, PhilHealth, Pag-IBIG sa ating basic. Doon tayo magbe-base sa computation o yung i-compare na natin po sa compensation level o yung non-taxable nito. Ang 2,000 pesos nito ay nakakategory sa number 3. Kaya po ang non-taxable niya is 1,096. Lalagay po natin dito sa 1,096. Then, kumpitan na po natin ang difference ng 2,000 versus against
1,096, then ang taxable niya is 904 pesos. Then, itatimes natin sa 25% over compensation level or yung difference nito. 904 times 25%, so makukuha na po natin ang salary tax due na 226 pesos. Dahil nag-fall po tayo sa number 3, ang prescribed minimum natin or fixed tax is 82.19. I-add po natin sa na-compute nating tax due na 226 plus 82.19. So, ang lahat-lahat ng payroll tax natin at ibabawas sa net payroll natin is 308.19. So, simple lang po yung computation natin. So, wag lang po tayong malilito gamitin to. I-follow lang po yung table, then yung kung paano natin kinumpute. Then next is weekly tayo. Weekly ang computation naman natin o yung sumasahod ng lingguhan. So madalas mga construction worker tong mga sumasahod na to na weekly or yung mga nasa pabrika. Depende po sa payroll management nila. Okay, hindi ko na po masyado kukumpitin, di-discuss yung ating payroll table ng weekly. So, ipapakita ko na lang na mabilisan itong payroll table nila. So, yaan, ito po ang ating payroll table. Okay, then, proceed na po tayo sa computation. An example ko po ng computation natin sa weekly is ako'y sumasahod ng 10,000 pesos. Then, nag-poll po ako sa number 3 dahil po ang aking compensation level is 7,692. Then, meron po akong 25% na kailangan pong bayaran sa difference ng net of payroll and compensation level or non-taxable natin. Then, ang difference ng ating na-compute is 2,308. Yeah. I-times po natin 25% para makuha po yung 577 pesos na tax due po natin. Then, meron po akong prescribed minimum or yung fixed tax. Ito po, 576.92. I-add lang po natin dalawa na to. Ito na po ang ating weekly payroll tax na 1,153.92. So, silipin nyo lang po sa inyong payslip kung ganito po yung inyong computation sa tax. Kung wala, kung hindi may difference ng konting 10 piso, 50 pesos, siguro pinix niya lang. Pero pwede niya rin naman tanungin sa accounting na ganito yung computation or else dahil annually niya i-adjust siya. Okay, proceed po tayo sa semi-monthly. Ito po ang semi-monthly table natin. Makikita niyo po, palaki na po ng palaki yung compensation level natin. Dahil po, semi-monthly na po ito. Sa semi-monthly, ito naman po yung quincenas. O yung 1 to 15 ang cut-off niya. Or depende sa payroll management kung paano siya na nag-cut-off. So, basta ang pinaka-example is 15 and 30 na sahuran. Okay, nag-example po ako ng 20,000 pesos ang aking sinasahod per cut per 15 or quincenas. Then, nag-fall po ako sa number 3. Category, then may 25% po ako na kailangan i-tax, then may fix po akong tax na 1,250. So, ang difference ng 20,000 and 16,667 is 3,333. I-times po na sa 25%. Then, makukompute natin is 833.25. Then, ang i-add po natin sa 1,253 na fixed tax rate natin. Then, total of 2,083.25 ang ating semi-monthly payroll tax. So, ito po yung ating tax monthly. So, medyo malaki. Malaki na kasi 40,000 or 20,000 po yung sinasahod natin kada quincenas. Then, next or last na ating kukumpitan is yung monthly. Ito naman po yung sahuran ng isang buwan. So, madalas lang na nagsasahod nito. Bigyan ko lang kayo ng sample. Is yung mga minsan is taga BPO, yung mga engineer. Depende rin po sa payroll management kung paano po ang cut-off.
Ito po, pataas, mas mataas sa po ang kanyang level, then makikita nyo, 23,833 ang non-taxable na hindi na po natin kumpitin. So, kung kayo po ay may sahod at 20,833, ay be expect na po na wala po tayo tax. Kung may makikita po kayong tax is, tanungin nyo po yung accounting or yung payroll, bakit may tax pa kayo? Para ma-explain po sa inyo. Para at least, very clear naman po sa inyo na, okay, ganito pala yung, ano yung bakit ako natataksan. Okay, let's proceed sa ating monthly computation. Nag-sample po ako ng 40,000 dito. Then, nag-pull po ako sa number 3. Ito po yan. So, meron 2,500 na peaks. Then, 25%. Then, ang ating compensation level is 33,333. So, ito, taxable natin is 6,667 times 25%. Ang tax due is 1,066.75. Then, plus 2,500. Overall, ang ating payroll monthly tax is 4,166.75. Kung itatimes natin sa 12 to, mahigit na 400,000 ang ating tax. Tama ba? Times 10 is 40,000. Sorry, almost 50,000. 50,000 plus. Correct. Kinorek ko lang po yung 400,000. Ang 400,000 is almost malaki na po yung sinasawa niya. Okay. That's all. Ito lang po yung ating computation. Mabalik naman po tayo sa usapin. Okay guys. So nakita niyo po yung kung paano po yung computation natin ng salary tax. So, wala na po kayo dapat ipangamba kung kayo ba ay ganito po ang taxes sa inyo or wala. So, ang maganda lang po, panoorin nyo po yung vlog natin. Then, sundin lang po natin kung paano po kinocompute. Sa mga 20,833 below, huwag na po kayong magsayang ng oras sa kakompute. Yan, dahil wala po kayong tax. Kaya be expect na wala rin po kayong tax refund by next year kung magkocompute ng annualization. And don't expect din na magkakaroon kayong tax due. Alright, so hanggang dito na po ang ating discussion regarding sa compensation tax natin. And I hope na naging klaro po ang ating discussion today. Kung may mga katanungan po, is please comment below po. And ating sasagutin po ang inyong katanungan. Alright, kung inyong nagustuhan ang ating discussion at video na ito, please give me a 1 like button, thumbs up, and subscribe and hit the button bell. So, sa susunod na video, abangan nyo po ulit ang ating discussion. See you guys on my next video.